Good morning guys sa inyong lahat at ngayon ay papunta kami sa bahay ng kapatid ko. So magkakaroon tayo dun guys ng konting kainan lang. So kami-kami lang naman. So dahil kahapon ay may pasok sila, so ngayon tayo magkakaroon ng simple lang na kain-kainan doon. At syempre maganda yung place doon kasi green-green, rice field, kaya maganda yung view, presko yung hangin. So andun na yung aking mga kasamang iba. Mag-ihaw-ihaw. Hey guys, birthday ni Mama. Ay, kanon! So, ayun, dahil daw birthday ko kahapon. So, kahapon walang ganap. So, ngayon tayo guys magkakaroon ng konting ihaw-ihaw lang. Simple lang naman. Basta ang importante magsama-sama tayo. Kasi this is my first time na magkasama kami after 3 years. Ganon na to celebrate my birthday with them, diba? So, ayun. So, iiwan muna natin itong aming bahay dito. Doon muna tayo. Babiyahin na kami. Antayin namin yung sasakyan namin padjak papunta doon. Kasi magbitbit tayo ng kaldero. So, ayan, thank you so much at yung kayo na updates may konti lang doon sa ating kapatid, sa aking kapatid, doon sa kabilang kalsada. So, hindi naman siya malayo. See you later! Baba! Sasakay na kami ng padjak. Si Lolo, may dalang dahon ng saging. Hello. Ay, ano? Oh, don't forget to like and subscribe daw. Sabi ni Argos. Kuya ka babes, para doon. Yan na. Wow, patingin nga siya. Yan na. Natapos na guys yung kanyang pagbo-barbecue dito. Ayan. Improvise lang yan. Improvise na. And tiralingan, Po. may lugad ko. Ano nangyari dyan? Nag-channel ko, natumba ko dyan. Good morning! Ang mga balid. Ayan. Si ma'am. Busy man. Ito. Ayan. At ito naman ay panchit. Ito naman lumpia.
Lumpia. Wow, binibilad ang lumpia. Thank you for cooking, Mommy. Ayan guys, nandito na kami sa isang bahay. Ito ang lagi namin pinupuntahan kasi alam niyo naman, nakakita niyo naman kung gaano kaganda yung ating view. Presko yung hangin. At syempre, green na green. Kaya tayo nakasuot ng green. Kasi para healthy. Healthy ba? So, ayan. Healthy pero prito. Hindi. So, meron kaming mga inihandang mga konti lang naman, guys. So, ito yung aming pagsasaluhan. So, dahil nasa probinsya tayo. At syempre, masarap kasing kumain. Tapos, yung view natin is green na green. Tapos, yung mga ihaw-ihaw lang. Yung katulad ng mga gulay din na mga steam lang, ganun. So, yun ang kagandahan dito. Hindi katulad doon sa bahay namin doon sa kabila. So, medyo ano siya, masikip. Tapos, sa loob ka lang talaga ng bahay. So, paglabas mo, wala masyado makikita mga view. Puro bahay. So, unlike dito, guys, makikita nyo naman, diba? Tingnan nyo, oh. Pwedeng magluto dito sa harap ng bahay nila. At, dito din sa bandang ito, oh, ayan, oh. Kahit saan, basta pagka walang init, pwede. Ganda ng panahon ngayon. Medyo kikisama talaga yung panahon. Makulimlim konti. Hindi masyadong mararamdaman yung init kasi yung hangin niya talaga. So, mahangin. Diba? Mahangin sa labas. So, itong ating cook. So, kagabi guys, nag-prepare na tayo ng kaunting mga lumpia. Piniprito na ng aking hipag na shishi. Kaway-kaway naman dyan sa ating cook. Yes, diba? Kasi kahapon may mga pasok, yun. Kaya siyempre hindi tayo nakapag salo-salo. Hindi tayo ganun kabongga, 'di ba? Kasi importante ay magkasama-sama. Isa pa, gagawin natin 'to for the sake of mga bata kasi kawawa naman, sabi nila is ano daw yung handa ko. Ayan na sila Ate Shan at Ate Sin, dumating din. Naligo pa sila. Ay. Ayan guys, nandito tayo. Iihawin natin tong dahon ng saging para naman lumambot siya. At hindi siya, tawag dito, crunchy masyado. Bacteria. Pamatay ang bacteria. Kasi ito yung ilalatag natin dito sa lamesa. And nandito tayo ngayon. Ayan, nandito tayo sa Hacienda de Uma. Ang Uma ang ibig sabihin ay, ano ang Uma sa Tagalog? Palayan. Yan, Hacienda de Uma. So, konting ano lang to guys, konting ihaw-ihaw lang yung dako. Kasi pag crunchy masyado siya, nag-aagawan lang. Ayan, okay na to. Parang kung din pa. Hindi natin, nasa yung kutsilyo. Wala nang ikakat-kat yun siya. Ako na mami.
lalagyan lang natin dyan ng mga